Maayong adlaw sa tanan. Nag-record lang ta basig dili ta ka live unya mga alas 6:30. So ako lang ning gisiguro nga i-take ni siya nga video, and at the same time announcement lang pud nato nga ugma pohon mga sir mga ma'am na ako sa Tagum City before lunch kay mao man to ang among sabot sa tawag ining Seventh-day Adventist nga mga defenders nga dito may magkita for the pre-debate conference. So atangi ko ninyo dito ugma nga before lunch, pero mosimba pa ko sa alas 8 dito sa Priory, Davao, St. Joseph Priory. At the same time yun, after ana modiretso na taog tawag ining Tagum. And ganina ato ang gi-follow up ang katong nag-challenge sa tua katong si Tell the World. Until na wala pa man pud siya tawag in reply basig napa sa trabaho or tama di adlaw ipapahuli din nila karon. Basig unya magkuan to, mag-online to unya pagkahuman mag-reply to sa ato ang message ang atong pangutana kung asa ang particular venue for the pre-debate conference. Siguro inyong mga nabasa ang amo ang communication kaya to ang mangi-post sa Facebook. Yun, ang ato ang gusto is naata dapat sa public nga lugar or isa ka neutral nga lugar, dili ilaha, dili pud ato ang tawag ini nga place kay mo magidon ta na dapat, di ba? Mo na dapat ang venue kung ang kontra partido mag-abot. At the same time dito na to pag istoryahan ang rules, ang topic, ang venue, and at the same time ang date para sa umaabot nga debate. And katong gi-announce sa ilaha, katong pag-challenge nila kay ang gihimo adto usa lang man ka topic. So sa ato ang mahitabo is two topics ang ato ang himuon. Syempre affirmative ta, na ay panahon nga affirmative ta, na ay panahon nga affirmative pud sila. And ato ang i-try, ang ato ang best na mahulog siya whole day ang debate kay sa ilahang manggod in company manggod to ilahang in company manggod to ilahang gi-propose sa ako sige wala problema, pero whole day ang tawag ining debate kung baga. So mo na katikaran, and thank you daid pod sa mga igsoon nato mga Katoliko nga kanunay nagatabang nagasuporta sa atong program. Daghang ing salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kita makalihok og sakto, kita makabuhat kung unsay ato ang tawag ining buhaton. Oo, dili man gyud ingon nga mahakop tanan sa isa ka tawo or duha ka tawo ang ato ang mga panginahanglan, pero at least magaan-gaanan ang ato ang magaan-gaanan ang ato ang responsibility online mga sir o mga ma'am. So thank you gyud kaayo sa inyong tawag ining tabang. So ugma atangi ko ninyo ugma mga sir mga ma'am ha, atangi ko ninyo magkita-kita ta diha sa Tagum City tomorrow. And after sa Tagum City tomorrow, siguro basig moagi ko sa moagi ko sa kining sa bani Panabo. Moagi ko didto. Kung dili ko sa Panabo, diretso ko og tawag ining Turil. Kay naamong gyud mga kon dinha, naamong gyud mga panagtigom dinha sa mga lain-lain mga sekta nya, napi mga Katoliko nga kana bitaw nga makig-ergo pod, mga di Katoliko. Makig-ergo versus sa gitawag og mga Katoliko. So atangi ko ninyo, uban ko ninyo ana nga panahon nya iampo pod nga unta magkasinabot mi sa topics, and at the same time magkasinabot mi sa mga rules, particularly sa pagpili pod og moderator. Kay importante magud na basta tawag ining debate. So again, tomorrow ang amo ang pre-debate conference, and possible unya human sa amo ang klase sa LCA. So ang mahitabo yon maka-live streaming ta unya siguro mga 9:30 or 10 PM. So kana lang mga sir ug mga ma'am, and Ave Maria, Viva Cristo Rey. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin: RJ Horolansiano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid ko mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.